Opa. At nagbabalik ang Opa mo sa radyo na si Kim Chino para ikaw ay dilig-diligan. Huy! Diligan na mga kaalaman about sa love. Kayo naman eh. Di ba nga tonight ang goal ay malaman kung siya na ang papakasalan mo. Mahal, chinitox pa rin tayo at ang topic natin tonight ay ang mga tatlong signs na ang partner mo ay keeper. Keeper meaning siya na talaga ang nakikita mo panghabang buhay. Kumbaga, aasawahin na yan. O, recap tayo ha. Sabi ko kanina, una, keeper yan kapag consistent at totoong maalaga. Ang pangalawa namang sign na keeper siya kapag nire-respeto ka. Dapat buo buong respeto. At ang pangatlo't huli, eto na. Keeper yan kapag may integridad at tiwala. So, technically, ginagawa niya ang tama kahit hindi ka nakatingin. Yung mag-a-update yan kahit hindi mo hinihingi. Di ba dapat naman talaga ganun? Kasi ako naniniwala ako na kapag gusto ng taong magloko, ay naku magloloko yan kahit ano pang bantay ang gawin mo. Kaya dapat asawahin mo yung taong bibigyan ka ng peace of mind. Yung hindi mo nababantayan pa. Tandaan mo dapat asawa ka, hindi ka pulis. Dapat sa relasyon, di ba? Batay ito sa tiwala, hindi yung sa selos o pagdududa. Kasi kapag ang partner mo meron nung tatlong signs na yon, definitely keeper yan. Di lang siya pang jowa, kumbaga pang asawa, pang habang buhay. Kaya mahal no, naway naliwanagan ka na kung yung jowa mo ay isang keeper. Kasi kung pumalya man yan, mahal, halika rito. Di kita jojowain. Aasawahin na kita agad. Huy! Oras na naman para ako'y magpaalam. Mahal, dapat kabisado mo na Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Gabi-gabi yan, 69 tayo, 6 to 9 p.m. At muli, ako ang Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, DJ Kim Chino. Kaya naman, susunod na po ang ating Basa Princess ng 90.7 Love Radio. Rocky Terra sa kanyang programang Rocky's Secret Files. At manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.